Kilala na ang probinsya sang Aklan kung matahom nga mga beaches, festivals ang istoryahan. Hindi lang ang Banwa sang Malay ang may ipabugal kung sa diin makitaan ang white sand kag clear water sang Boracay, kundi ang iban man nga kabanwahanan. Sa Banwa sang Libakaw, mayara man sang wild rivers, waterfalls kag pinasahi nga inland adventure parks. O hindi balalain sa naandan tanang alagawan, there's more pa. Indigenous community nga nangin palangabuhian na ang turismo sa Banwa, istoryahan tana. Mga kapuso, kung sang nagligad ng semana, naglagaw-lagaw ta sa isa ka farm sa New Lucena. Subong naman nga aga, kadtuan tabi ang matahom nga Banwa sang Libakaw, Aklan. Good morning, Sir Reynet Teodosio. Welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Yes, good morning Western Visayas. Good morning, Kate. Kamusta dira ang turismo sang Banwa sang Libakaw subong nga nagahalog na ang protocol since nagnubo na ang COVID-19 cases? Yes, ng Libakaw, ng level 1 na rin kami dito. Open na yung namin mga tourist destinations namin dito. More on eco, agricultural, and inland tourism kami. Madamo sang ginkahidlawan ang aton nga mga kapuso nga lagawan 2 years after COVID-19 pandemic hit us. Ano-ano ang mga lugar nga pwede dira kadtoan? Yes, actually ang Libakaw yung namin, ang tourism tagline namin is Discover and Explore Libakaw, the waterfalls capital of the Philippines, which in fact yung Libakaw as per sa record namin consists of so far 76 waterfalls na meron kami. At saka kami yung dito sa Aklan, kami lang yung municipality ng Aklan, yung Libakaw, na merong Wild River para sa Wild River Adventure, kayaking, bamboo rafting adventure sa Wild Rivers namin. So, na-open yung isang part ng barangay namin, specifically yung barangay Manica at saka Loktuga, na ideal siya, yung coldness ng lugar, maihahalan tulad sa Tagaytay City at saka Baguio City na tinatawag naming Libakaw Highlands, where the mountains meet the sky. Let us talk about the group of indigenous people who are living in some of the areas ng Banwa. Kamusta ang ila pagpangabuhi and paano naka-help sa ila ang tourism? Out of 24 barangays, 10 barangays po yung identified na ng indigenous communities dito sa Libakaw po. Yung turismo actually nakaka-help sa kanila directly sa kanila. Pag napupunta dito yung mga bisita namin, bali yung community involvement ng diretso sa kanila yung effect ng pangkabuhayan. Presently, yung mga indigenous people most benefited sa kung anong merong tourist activities at saka investments meron kaming pumapasok dito. Sir Reynet, imbitara ang aton mga kapuso to visit Libakaw, Aklan. Yes, Western Visayas. Unahin natin yung atin, yung Libakaw po. Marami po kaming ibibigay sa inyo, mapapakita sa inyo na kagandahan ng lugar namin. Mapa waterfalls, adventures, at saka yung mga tao mismo. Mga mababait po kami at saka hospitable po kami sa mga nagbibisita sa amin po dito sa Libakaw po. Welcome po kayo anytime. At saka hanggang gabi, 24 hours po. Welcome po kayo dito. Salamat gid Sir Reynet Teodosio, Tourism Officer sang Libakaw, Aklan. Okay, ma'am. Okay, Kate. Bye. Dugang nga impormasyon ka good vibes sa pagbalik sa GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.